Hi mga kapadyak! Welcome back. Sa video na to ay ipapakita ko sa inyo yung latest at bagong model na gawa ng Speed 1, ang Speed 1 Torpedo. Ang SRP nito ay 5,000 pesos. Ito ay nabili ko sa GGG Cycles. Hanapin nyo na lang sa Facebook. Highly recommended yung shop nila kasi legit, mabilis at madali silang kausap. Ito pala yung specs, i-post nyo na lang yung video tapos basahin nyo na lang yan. Speed 1 Torpedo, 8 fouls na siya. May kasama siyang adapter para sa through axle. May kasama din siyang quick release, isang pares. Tapos yan. May nakalagay dito para hindi agad masira, wag pakikialaman yung hub. Tapos kung lilinisin din, wag malakas yung pressure ng tubig para hindi pasukin yung bearing. Wag na nating i-edit kasi 8 fouls na to . Ito, unahin natin yung sa harap. Ang napili ko palang kulay ay itim pero available din to sa gold, red at blue. Ito, ang naka-pre-installed sa kanya ay 9mm na quick release. May nakalagay na torpedo, tapos ay yung 8 fouls na sinasabi ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 32 holes siya. Tapos may nakalagay Speed 1 na hubs. Hindi siya sticker. Dito naman tayo sa rear, yung sa likod. Yan. Mapapansin nyo, no, may nakalagay na 8. Ibig sabihin, yun yung bilang ng fouls. Tapos 12 speed MTB. Ngayon, gusto ko lang linawin kasi marami nag-comment dun sa una kong video na Speed 1 Soldier 2020 na nagtatanong kung pwede ba yung 8 speed, 9 speed, 10 speed hanggang 12 speed. Pwede sa kanya 8 speed hanggang 12 speed. Basta yung 12 speed na cogs na ilalagay nyo sa kanya dapat ay cassette type. Kasi yung mga gawa ng Shimano at SRAM, yung ibang model nila, yung sa Shimano, yung 12 speed, kailangan yung hub ay microspline. Sa SRAM naman, yung ibang 12 speed nila, kailangan XD drive. Ngayon, yung isang example ng cogs na cassette type na 12 speed na pwede rito, yung SRAM SX. Ngayon sa Shimano, lahat ng 12 speed nila kailangan microspline. Basta wag kayo malilito 12 speed dapat cassette type yung cogs. Ngayon walang kaso yung kung 8, 9, 10 automatic yung cassette type yun. Tapos may nakalagay dito na made in Taiwan. Ano pa ba? Tapos yun din, torpedo, speed 1 hubs, tapos yan siguro serial number. Yan, i-sound check natin siya. Bali, kung pagbabasihan yung tunog sa pag-ikot na ginagawa ko, pansin ko na mas malakas siya sa Soldier at mas pino yung tunog niya. Tapos, ito sinama sa itong torpedo, binili ko to sa GGG Cycles. Pero dahil alam nila na i-upload ko to sa YouTube, pinadala din nila tong Speed 1 Soldier na boost type naman. Kaya kung mapapansin nyo, mas mahaba siya. Mas mahaba siya. Kasi ang sukat nito, kapag through axle, 12 by 142. Ito namang boost, 12 by 148. Mas siya, mas mahaba. Ngayon, kapag yung frame nyo ay boost tapos nakabili kayo ng hub na hindi boost, magagamit nyo pa rin siya, bibili lang kayo ng adapter para magamit nyo sa boost. So, yung hub na hindi boost, magagamit siya sa boost, bibili lang kayo ng adapter. Pero yung hub na boost, talagang magagamit lang siya sa frame na boost din. Kasi kapag kinabit, hindi nyo makakabit to sa frame na hindi boost kasi hindi kasya dahil
Mahaba to eh. Yan. Etong Speed 1 Soldier, ano naman siya, hanggang 12 speed din, pero 6 naman yung fouls. Yan. Pasensya na kayo sa ginagamit ko kasi cellphone lang yung ginagamit ko sa pagre-record nito. Ito, 12 speed, 8 fouls, torpedo. Ito naman yung Soldier na boost, 6 fouls. Pansin nyo ba yung tunog? Ayan. Mas malakas to eh, no? Oh. Mas malakas siya eh. Oh. So guys, ito kasi hindi ko maikakabit sa gulong to kaya pasensya na. Pero ito, pupunta ako sa bike shop para maipakabit siya para ma-sound check ko at may kumpara natin dun sa Soldier na 2020 version. So ayan, tara punta tayo sa bike shop. Going to bike shop mga kapadyak. Kahit umuulan, tuloy-tuloy lang tayo. Punta tayong bike shop. Tara, samahan nyo ako. Pakabit natin yung Speed 1 Torpedo. Guys, dito na ako sa bike shop sa may C5. Punta lang kayo rito, magaling yung mekaniko rito. Hanapin nyo si Dino. Medyo hindi ganun karami ang nagpapagawa pero busy yung mga mekaniko. Bagong bukas lang to na bike shop eh, pero yung mga mekaniko rito veterano na, saka magagaling gumawa. Yan, inuusisa yung bike natin. So ayan mga kapadyak, na ikabit na yung Speed 1 Torpedo. Sound check natin.